Buang nga. Kadlawnan di ko ba? Atay, bus balay ani ron. Grabe ba kay mo paarak to kung asawa og yawiyan. Sa mi diskarte ana para di ta makasabaan. Ah, bahala na ni. Bahala na ni basta importante makauli. Ah, tama. Tama, inani na lang akong buhaton. Buang nga, ay nanadyo ko sa balay ba? Gani, anong karoon naman ko? Ang ngayon sa oras ko, kadlaw. Kadlaw naman ko, anong karoon naman ko? Sa una na anong karoon naman ko nabot? Dapat, gabi pa ko ni uli. Anong karoon ba mo ko no? Sige ko na ko, istorya naman ko. Dapat gani karoon, naglungag na ko. Itinglungag na meron, gimiskwila pa tong anak. Anong karoon naman ko nabot? Wala, wapay nilungag. Ha? Sama ko na nung karoon naman ko nabot na nagbulong daghan pa kayo, maglungag pa ko, manghugas pa ko. Sus, magluto po og sudan, kay miskwila pa tong anak. Buang nga nung karoon naman ko.